Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo muli sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser upang ibalita ang mga inisyatibo at pakikipagtulungan ng kagawaran sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Kahapon po ay napag-usapan natin ang tungkol sa convalescent plasma therapy na isasagawa sa ilang mga ospital na may kakayanang gawing ito. Ang convalescent plasma therapy ay isa sa mga tinitignan nating lunas sa COVID-19. Ang isa pa ho nating tinitignan na lunas sa COVID ay ang bakuna. Marami na ho tayong nakikita sa social media tungkol sa di umano'y bakuna laban sa COVID-19. Marami ang nagsasabi, mabisa ang mga ito, ngunit wala namang maipakitang scientific evidence mula sa clinical trial upang matiyak nating ligtas at epektibo ang mga ito. Katulad ng aming laging sinasabi, ang kagawaran kasama ang scientific community sa buong mundo ay naniniwala kailangan ng masusing pananaliksik at agham upang maintindihan kung paano natin malalabanan ng COVID-19, kung paano ito madedetect, paano dapat i-treat, at paano ito mahahanapan ng lunas. Siyensya ang gumagabay sa atin sa bawat plano, desisyon at hakbang na ating gagawin laban sa COVID-19. Kaya naman ngayong araw na po ito, minabuti po namin makapanayam si Dr. Socorro Escalante ng World Health Organization. Siya po ang ating acting country representative, kababayan po natin ito, upang ibahagi sa atin ang kanyang kaalaman tungkol sa siyensya ng pagde-develop ng vaccine o bakuna laban sa COVID-19. Magandang hapon, Dr. Sok, and welcome to our Beat 19 COVID Virtual Presser. Ngayon pong araw na ito ay i-discuss natin kay Dr. Sok kung ano po yung mga tungkol sa development sa bakuna, no? And kung ano pa po yung ibang pwedeng maging mensahe ng World Health Organization ukol sa mga ginagawa natin ngayon na lunas para sa COVID-19. Umpisaan ko na po, Doktora. Doc, hindi na po kami magpapatumpik-tumpik pa. Marami na pong beses na sinabi sa aming programa na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin ho tayong bakuna o vaccine laban sa COVID-19. In fact, maging ang Pangulo ay handang magbigay ng pabuya sa makakadiskubre nito. Kaya marami po ang gustong malinawan, bakit daw po natin sinasabi na ang pandemyang ito ay mawawakasan lamang natin gamit ang bakuna o vaccine? Maraming salamat, Yusek Rosette, at thank you so much again sa pag-imbita ng WHO sa Beat COVID-19. Ang sakit po na COVID ay kumalat na sa mahigit na 200 countries around the world, at sa kasalukuyan po meron na po tayong mga 2.9 million na tao na naapektuhan at around 190,000 naman po ang namamatay. Napakahirap pong puksain ang COVID-19 dahil madali po itong kumalat from human to human, at kagaya nga po ng nasabi namin, lahat po ay pwedeng maapektuhan ng sakit na to, bata, matanda, or even yung mga healthy individuals, nakikita po natin na nagkakasakit ng COVID-19. In addition, yung outcome po ng sakit na to or yung epekto ng sakit na to is mas masama pa doon sa mga may kasalukuyang may sakit na tinatawag natin na comorbidities, like yung mga taong may diabetes or heart disease or cancer or asthma. Kaya naman po dahil sa mga kadahilanang ito, kailangan po natin ng katulong para matigil po ang pag-transmit o paghawa ng sakit na ito from one person to another and to prevent individuals from getting the disease. Kaya lang po ang bakuna ay medyo mahirap pong iproseso, at hanggang ngayon, kagaya nga po ni Yusek, sabi ni Yusek Bergere na wala pa pong naiimbento na bakuna. So kaya po sinasabi na kailangan po natin ng bakuna ay dahil nga po madaling kumalat yung sakit na ito at lahat po tayo ay naaapektuhan. So salamat po, no? So sabi po ni Dr. Sok,
ang atin pong bakuna ay naandyan, no? At ito ay importanteng bagay sa depensa, ngunit mahirap iproseso po ang isang bakuna. Inilahad din sa atin ni Dr. Sok kung ano po ang ating estado ngayon sa buong mundo, ilan ang nagkakasakit, ilan ang mga namamatay. At napaka-importante talaga na makahanap tayo ng lunas para dito. So sabi po ni Dr. Sok na mahirap yung proseso, pero talagang bakuna is the main thing, no? Na magkaroon tayo para mawakasan natin ang pagkakahawa-hawa ng mga tao. Dok, kung sinasabi natin na ang bakuna ang solusyon sa COVID-19, sa base po sa mga nangyayari sa iba't ibang bahagi ng ating mundo, kailan po ba tayo magkakaroon ng bakunang ito? Ano po ba ang pinakamaagang projection ng WHO kung kailan nating aasahan na magkakaroon na available na ito para sa ating mga kababayan? Salamat, Yusek. So, sa kasulukuyan po, ang WHO ay naghikayat ng mga scientists and experts saka mga institutions around the world para po mag-participate sa pag-discover ng bakuna para sa sakit na to. Meron na po tayong mga 6 na tinatawag natin na candidate vaccines na kasalukuyang pinag-aaralan sa iba't ibang parte ng mundo. At ang pinakamaaga po na pwedeng itong mga bakuna ay lumabas at mairehistro sa mga iba't ibang bansa ay mga 1 year to 1.5 years. So, yun po yung pinaka-short test period na pwedeng ang bakuna ay mapag-aralan, naligtas at epektibo at pwede na pong gamitin ng tao. Ako, no? So sabi po ni Dr. Sok, 1 year to 1.5 years bago talaga tayo magkaroon ng lehitimo or legitimate na vaccine against COVID-19. So ito pong prosesong ito ay napakatagal, kaya napaka-importante po mga kababayan na dapat habang walang bakuna, nakikinig po tayo sa mga sinasabi natin mga measures na gagawin para makapag-prevent po tayo ng pagkahawa-hawa ng bawat isa sa atin, no, dito sa ating bansa. So Doc, sabi nga po natin 1 to 1.5 years. Ang dami na hong bakunang nade-develop, no, yung ginagamit natin ngayon sa ating mga kabataan para ma-prevent ang vaccine preventable diseases sa mga bata. Lalong-lalo na ngayon, it's the immunization week. So we are celebrating this and we would want to emphasize on vaccines. Pero ang dami pong nagtatanong, bakit kaya ang tagal ng proseso ng paggagawa ng bakuna? Ano po ba yung mga proseso na importante para maintindihan po ng ating mga listeners at ng mga kababayan natin kung bakit ganun katagal? Ano ba yung proseso para gumawa ng bakuna? So, kagaya nga po ng nasabi natin kanina, medyo matagal po yung paggawa ng bakuna at ito po ay may mga ilang hakbang na kailangan pong sundan ng mga scientists and experts to be able to develop the vaccine. So, yung unang-una pong stage is yung tinatawag natin na research and development kung saan sila mag-identify ng potential na candidate na it's either going to be the virus itself or other so it's the virus itself or may mga iba pa pong mga candidates na pinag-aaralan during the research and development. At ang research and development po ay matagal din. So, the abbreviated po siguro mga 6 na buwan po yan na ginagawa. Pagkatapos po ng research and development, pag-aaralan po ito sa laboratorio at sa i-experiment po ito sa mga animal. So, yun po yung tinatawag natin na laboratory and animal studies. After that, magkakaroon po yung tinatawag natin na clinical trials, which is on different phases. So that's phase 1, phase 2, and phase 3. Along those 3 phases, the vaccine will be tested in terms of its safety and efficacy. So pagkatapos po ng phase 3 na clinical trial, irerehistro naman po yung bakuna ngayon sa mga national regulatory authorities ng iba't ibang bansa, for which the National Regulatory Authority will again evaluate the safety and efficacy of the vaccines. So magkakaroon na po ng marketing authorization and then pwede na pong gamitin, pero within that period, tinatawag pa rin po natin ito na phase 4 clinical trial, at during that period, kailangan pa rin pong obserbahan yung mga
kung gaano kaligtas at ang mga bakuna. So kahit po meron na dyan, na-develop na po yung bakuna, kailangan pa rin po nating obserbahan at i-monitor yung safety ng vaccines habang ginagamit po ng mga tao, ng population. Ako, no? So kung narinig po natin at naintindihan yung sinabi po sa atin ni Dr. Escalante, yung proseso ng pagpoproduce ng isang bakuna ay napaka-tedious, no? It's highly technical. Ika nga, ibig sabihin po ay nag-uumpisa tayo yung sinasabing research and development, pagkatapos ay nagkakaroon ng laboratorio, no? Kung saan tinatry, sa hayop, may mga trials sila, tapos nagkakaroon na po ng clinical trials na sinasabi na meron pang 4 na phases na sinasabi ni Dr. Escalante. And yung 4th phase nga, this is to ensure itong ating safety, efficacy ng isang bakuna, kung magiging beneficial para sa ating population. Ito po ay nagkakaroon ng masusing regulatory measures, no? Sa ating iba't ibang national regulatory agency. So dito pa lang ho, nasisiguro na ng bawat bansa o ng manufacturers, yun pong ligtas ang bakuna at ito po ay magiging safe kapag binigay sa ating population. So, Doc Sox, marami sa ating mga kababayan ang hindi makapag-antay na magkaroon tayo ng bakuna. Actually, lagi po natin makikita yan sa mga social media posts dahil sa tingin ko, naiinip din tayong lahat kung kailan tayo magkakaroon ng siguradong lunas para sa COVID-19. Kung magtagumpay ang siyensya, sabi nyo nga po, magkakaroon tayo ng bakuna sa loob ng 1 taon o di kaya 1.5 taon. Ngunit ngayon wala pa po ang bakuna. Ano po ba ang mga factors o mga bagay na dapat i-consider ng Philippines para mapag-igting pa rin natin ang capacity o kakayanan natin makapag-develop ng bakuna? So, unang-una muna, Yusek, I think that the country could take advantage of the vaccines that are now in the pipeline na pinag-aaralan po natin ngayon. But what is key is for the country to be able to prepare its regulatory processes. So meron po tayong tinatawag na National Regulatory Authority in the context of the Philippines. It's the Food and Drug Administration. At ito po yung institution ng government para titignan, i-evaluate, i-assess yung quality and safety of the vaccine before they are going to register or bigyan po ng lisensya para makapasok sa bansa. So, dahil po nga nasabi natin na yung vaccine development will really take time. So, for the meantime, we would encourage the country to prepare its regulatory processes in terms of assessment and evaluation of the vaccine para po mapabilis yung receive natin, pag-register natin ng bakuna na nagawa na sa ibang bansa, and also to deploy the vaccines depending on how we are going to prioritize the vaccines to the most susceptible population. Dahil, Yusek, pag nagawa na po yung bakuna, hindi po natin mababakunahan lahat ng tao at the same time. So yung gobyerno kailangan din pong gumawa ng vaccine strategy, particularly siguro i-prioritize natin yung mga most susceptible populations such as healthcare workers or yung mga may comorbidities. In the process, in the future, kung gusto po ng bansa natin na mag-develop pa ng vaccine on its own, yun po yung tinatawag natin na local production. Kailangan na po nating paghandaan yung local production capacity ng bansa, particularly po yung teknolohiya na kailangan. I think the Philippines has really experts and scientists that are world-class, and we also have institutions to be able to undertake research and development, but the technology has to be really adapted for vaccine development. Kasi dito po, meron tayong kakayahan sa RITM but on a small scale. Pag meron po tayong teknolohiya, kailangan din po nating i-develop yung laboratorio para sa pag-test ng quality at safety ng vaccine, kasi wala pa po tayo ngayon dito sa Pilipinas, but we are very aware that the President and the country is really keen to invest. And then let us check or maybe look at the manufacturing capacity, kung ano yung institusyon na magkakaroon ng investment to manufacture the vaccine. So it would take maybe a good feasibility study to really
prepare for vaccine production in the country. But it is very encouraged, particularly in the context of all these pandemics, na magkaroon tayo ng security for medical countermeasures such as vaccines and medicines. So napakaganda nung sinabi ni Dr. Escalante, no? She has given us 2 tracks, dalawang rekomendasyon galing sa World Health Organization. Unang-una, sinasabi niya habang inaantay natin na ma-develop at ma-final yung ating bakuna na galing sa ibang bansa, ang nirerekomenda ng WHO ngayon, as early as now, i-prepare na natin ang capacity natin to regulate. Kailangan yung mga proseso para matiyak natin na ligtas, na safe, efficacious itong mga bakuna na ito kapag ating dinala dito sa ating bansa para gamitin ng ating mga kababayan, dapat ihanda na natin ngayon. Ngayon, doon naman sa isang track na sinasabi niya, yun namang kagustuhan natin dito sa ating gobyerno na magkaroon din ng local production of these vaccines. Kailangan din natin ihanda. Base sa pag-aaral ng WHO, marami tayong mga kilala at magagaling na scientist dito sa ating bansa. At meron din naman tayong maliit na kapasidad dito sa ating Research Institute for Tropical Medicine, ngunit hindi pa sapat at kailangan pang dagdagan ang kapasidad. So kailangan itong dalawang tracks na ito maihanda natin pareho para pag dumating na yung panahon na kaya na natin kung ano man dito sa dalawang tracks na to ang gagawin natin ay mayroon tayong ibubuga para dito sa ating mga bakuna. So with that, gusto lang ho naming pasalamatan si Dr. Soc Escalante. Napaka-interesting ng mga kanyang sinabi ngayon. Ito po ay nakasagot sa maraming katanungan ng ating mga kababayan. Bago po namin kayo bitawan, Doktora, maari po ba kayo magbigay pa ng ilang mensahe galing sa World Health Organization para naman po ipakita sa ating kababayan na ito po ang suporta para ho sa ating bansa ng WHO laban sa COVID-19. Salamat again, Yusek Rosette. Ang WHO po ay laging nakikipagtulungan sa kagawaran ng Department of Health at to the government of the Philippines at nakikiakibay kami sa lahat po ng activities, particularly yung pag-monitor po kung ano na yung estado ng ating bansa in as far as the transmission is concerned. And we are very much aware how the Department of Health and the government are really putting together a multi-sectoral approach to combat this epidemic and also preparing the health systems for a surge capacity. And we are very cognizant and we really acknowledge the efforts even down to the local government unit, lalo na po yung pag-enforce at pagsunod ng ating community quarantine, or yun po yung tinatawag natin na non-pharmaceutical intervention, which is really very important po para mapuksa po natin at mapigilan yung pagkalat. So, ang mga tinutulong po ng WHO is the usual. We provide technical guidance and we work with the Department of Health to ensure that our institutions in the Philippines are working and functional to be able to address the issues of this outbreak. And I just would like to take this opportunity, Yusek Rosette, na dagdagan po yung inyong kampanya na ang pagpuksa po natin ng outbreak na ito ay nakasalalay din po sa individuals at sa ating community, that when we understand the dynamics of the transmission, pag naiintindihan po natin ito kung paano kumakalat, alam din po natin kung paano natin protektahan ang ating mga sarili at yung ating mga community or the individuals around us, and very simple measures like hand washing and cough etiquette and hand hygiene and social distancing. So very simple but very important interventions para po natin mapuksa ang sakit na ito. So maraming salamat sa Department of Health for your continued collaboration and trust with WHO. We will continue to serve the government and the people of this country. Thank you very much, Dr. Soc Escalante. Ang sabi ko nga, siya po ay ating kababayan. She's the acting WHO country representative. Napakaganda po ng kanyang mga sinabi.
hindi lang po yung katulong natin ng WHO, nagbigay ho siya ng special message na talagang ang pinaka-importante talaga ngayon sa laban natin sa COVID-19 ay yung mga non-pharmaceutical interventions. Yung mga maliliit na bagay na kayang-kaya nating gawin na maaring makatulong ng malaki para maibsan natin ang ating COVID-19 dito sa ating bansa. Thank you very much, Dr. Sok. And hopefully, next time again, we can invite you here. Sana po ay nalinawan natin na hindi ito basta-basta, no? Itong ating pagbabakuna na itinuturok lang kahit kanino, ngunit mahabang proseso ang pinagdadaanan, mahabang proseso na para pag-aralan ang paggagawa po ng ating mga bakuna para masabi natin at ma-ensure natin na ligtas at epektibo ito para sa ating mga kababayan. Kaya doble ingat po sana tayo at huwag maniniwala basta-basta sa mga nagsasabing na-discover na nila ang gamot sa COVID-19. Datos, ebidensya at siyensya. Yan po ang dapat natin maging batayan bago tayo maniwala. Noong isang araw, nakatanggap po ang kagawaran ng balita tungkol sa isang pasyente na binawian ng buhay pagkatapos tanggihan di umano ng 6 na ospital. Mariin po naming pinapaalala ang mandato ng RA 10932 or ang Anti-Hospital Deposit Law na pinirmahan ni Pangulong Duterte noong 2017. Ayon po sa batas na ito, lahat ng ospital, pribado man o pampubliko, ay bawal ipagkait ang emergency treatment services sa isang pasyente. Ang mga pampublikong ospital ay hindi dapat humihingi ng deposito, samantalang ang pribadong ospital ay dapat munang bigyan ng emergency treatment ang isang pasyente bago ito i-refer sa pampublikong ospital kung kinakailangan. Kung kayo po ay nakakaranas o makakaranas ng anumang paglaban ng ganitong sitwasyon, ipagbigay lamang po sa aming kagawaran. Tumawag po sa aming hotline 02894-COVID o sa 1555 para sa lahat ng ating subscribers. Susunod naman po, magpapakita ho kami ng aming COVID survivor. Ito po ay isang storya ng aming COVID survivor na malapit sa aming mga puso. Sa punto naman po ito ay ipapakilala namin, siya po ay isang DOH family. Siya po ay si patient 2721 or 2721, si Health Assistant Secretary Sharade Mercado Grande ng Health Regulations Team dito po sa Kagawaran ng Kalusugan. Siya po ay pumasok sa Department of Health noong August 2018. Pinatutunayan po ng kwento niya na ang COVID-19 ay walang pinipili at walang sinisino. Ang mahalaga po ay nakapagpatest siya nung nakaramdam siya ng mga simptomas, nagpositibo at nagamot agad siya at nakapag-quarantine ng additional 14 days. Ngayon po ay nag-aantay na lang siyang makatapos ng kanyang quarantine period at makakabalik na uli sa kanyang tungkulin dito sa amin sa Kagawaran ng Kalusugan. Para po kay ASEC Grande, kay ASEC Cha Grande ng DOH, kami po ay sumusuporta sa inyo at sana po ay tuloy-tuloy natin maibahagi sa ating mga kababayan ang inyong kwento dahil ito po ay isang inspirasyon para sa nakakarami na nakakaranas ngayon ng COVID-19. Para naman po sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ngayong Lunes, April 27, 2020, meron po tayong 198 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 7,777. Nakapagtala rin po tayo ng 70 karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 932 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 10 naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 511. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Ayon po sa pinakahuling datos, meron na po tayong 1,245 na healthcare workers na naging positibo para sa COVID-19. Mula dito, 471 ay nurse, 464 ay physician or doktor,
69 ay nursing assistant, 41 ay medical technologist, 25 ay radiologic technologist, 10 ay midwives. Mula dito, 27 po ang kumpirmadong pumanaw sa COVID-19. Kabilang po dito ay ang 21 na physicians or doktor at 6 na nurses. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigang naulila ng ating mga healthcare workers na pumanaw dahil sa sakit na ito. Ngayon po naman ay ipapakita namin ang bilang ng ating certified laboratories. Meron na po tayong 19 na certified laboratories kasama ang 2 non-government entities at 6 na private laboratories. Sa kabuuan, tayo ay may inaasikasong 47 applications bilang tugon sa ating pag-expand ng ating testing capabilities. As of yesterday din po ay nakapagtala tayo ng ating mga laboratorio ng mahigit 80,000 tests. Muli, lilinawin lang po namin na ang total positive test ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases dahil ito ay dumadaan pa rin sa case validation and processing. Ang susunod naman po na slide ay ang ating number of beds in our hospitals as of April 26. Makikita po natin dito sa slide na ito ang mga numero ng mga kama na occupied dito po sa ating mga iba't ibang bahagi or iba't ibang ospital sa Pilipinas. Meron po tayong ward beds occupied, meron po tayo yung mga isolation beds occupied, meron po tayong ICU beds at meron po tayong sinama na rin ang ating mechanical ventilators na nagagamit na. As of April 26, as of 4 p.m., nakatanggap po ang ating kagawaran ng 22 facility requests for emergency hiring for HRH or Health Human Resources. Nakapag-approve na tayo ng 984 slots for hiring sa 5 ospital at quarantine facilities. These facilities hired total of 296 health workers, 21% are hired in COVID referral hospitals, and 54% are hired in RITM. Tayo rin po ay nakapag-alat ng 7.9 million na pondo para sa RITM sa pag-hire ng additional 22 healthcare workers at nakapag-redeploy ng 626 na mga nurse mula sa ating nurse deployment program. 195 sa kanila ay nakadeploy sa Luzon at 431 naman po sa Visayas and Mindanao. Heto po naman ang mga numero ng mga pasilidad na maaari nyo pong tawagan para sa ating emergency hiring program. So makikita nyo po dyan sa slide ang iba't ibang numero at ng ating mga facilities na ating pinaprioritize for our emergency hiring of healthcare workers. Maaari lang po kayong tumawag sa mga numerong ito ng ating facilities para makipag-ugnayan kung kayo po ay interesado na mag-apply para dito sa emergency hiring na ito. Patuloy pong binabago ng COVID-19 ang ating buhay. Maraming mga munting bagay na dati ay hindi natin napapansin, ngunit ngayon ay nakikita na natin ang halaga. Halimbawa ay ang pagsusuot ng mask sa tuwing tayo ay lalabas, ang madalas na pag-uugas ng kamay, wastong pag-ubo at ang paglilinis ng mga bagay na malimit nating hawakan. Ito nga po ay mga simpleng pamamaraan lang, ngunit malaki ang maiaambag nito upang mabawasan ang hawa-hawaan ng COVID-19. Marami po ang nag-iisip, ano kaya ang mangyayari pagkatapos ng pandemyang ito? Ano kaya ang ating magiging sistema kapag na-lift o tinanggal na ang enhanced community quarantine? Babalik kaya tayo sa dati at kakalimutan na lamang ang mga bagay na ating natutunan ngayong ECQ? Naniniwala po ang kagawaran na pagkatapos ng pandemyang ito o kapag na-lift na o tinanggal ang ating enhanced community quarantine, mas mataas na ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng pagiging malakas ang resistensya at sa mga pamamaraan upang masigurong malakas ito. Mas naiintindihan na natin ang kahalagahan ng pagkain ng tama at masustansyang mga pagkain. Nauunawaan na natin na mahalaga ang pag-ehersisyo, pag-iwas sa stress hanggat maaari ang masamang dulot ng unhealthy lifestyle. Ito na po ang ating magiging new normal. Ang pagpapalakas ng resistensya upang matiyak na kaya nating labanan ang anumang sakit sa ating komunidad.
Kapag wala na po ang enhanced community quarantine, ang buhay natin ay mas magiging planado. Sana ay madala natin ang mga gawi at mga bagay na natutunan natin ngayong ECQ sa ating pang-araw-araw na buhay pagkatapos nito. At nawa ay patuloy nating maisip na ang mga ito ay hindi naman para sa iba, kundi para sa ating sarili, para sa ating pamilya, sa ating mga anak o magulang at para sa ating buong komunidad. Ang mga karaniwang simptomas ng COVID-19 ay mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, dry cough, sipon o baradong ilong, sore throat. Karamihan sa may COVID-19 ay gumagaling kahit walang espesyal na gamutan. Pero may ilan, tulad ng matatanda at may mga iba pang mga karamdaman, ang nakakaranas ng hirap sa paghinga at pulmonya na maaring humantong sa kritikal na kondisyon. May ilan naman na wala pang simptomas pero pwede pa rin maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nakakaramdam ng banayad na simptomas, maaari mong gawin ang sumusunod. Manatili ka sa bahay, bumukod ng kwarto kung maaari at huwag muna makihalubilo sa mga kasama sa bahay. Takpan ang iyong ilong at bibig kung sakaling uubo o babahing gamit ang tissue, panyo o manggas ng damit. Huwag kalimutang magsuot ng face mask. Iwasan nyo munang makisalo sa iba sa paggamit ng mga kagamitan sa bahay tulad ng mga pinggan at kubyertos. I-monitor ang sarili, magpakonsulta agad sa doktor kung sakaling mahihirapang huminga o kaya lumala ang inyong sakit. Kung ikaw ay nasa lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya ay may close contact sa mga taong may kumpirmadong COVID-19, may simptomas man o wala, ipagbigay alam agad sa inyong healthcare worker. Sa wastong pag-iingat, ang virus na ito ay ating maiiwasan. Para naman sa ating question and answer portion, galing po kay JC Cosico ng TV5, magkakaroon ba ng changes sa DOH protocols dahil sa mga kaso ng muling pagkakasakit sa mga pasyenteng gumaling na mula sa COVID-19? Kagaya ng naipahayag namin kahapon, pinag-aaralan na po ng kagawaran at ng ating mga eksperto ang posibilidad ng reinfection o reactivation ng COVID-19. Atin pong binabago ang mga rekomendasyon kapag may nakalap tayong bagong ebidensya. Sa ngayon, nananatiling pareho pa rin po ang protocol ng DOH para sa ating mga recovered patients. At binibigyan din po namin ang kahalagahan ng monitoring pagka-uwi nila sa bahay kung sakaling magkaroon po sila ulit ng simptomas o lumala ang kanilang kalagayan. Kaya nga po, lahat po ng ating mga nadidischarge na pasyente o yung mga positibong nauna at dumaan sa pag-a-admit sa ospital o di kaya sa quarantine facility, pagka-uwi nila po sa bahay, may protocol tayo na another 14 days of quarantine para masiguro natin na mamomonitor natin sila kung sakali na magkaroon sila uli ng simptomas. Naiulat din po natin kahapon ang explanation ng ating SPMC Hospital na maaring nagpositibo muli ang 2 pasyenteng naiulat na gumaling dahil nakita o na-detect sa ating PCR test ang mga remnants ng patay na virus sa kanilang katawan sa mga pasyente na hindi naman ibig sabihin ay nakakahawa pa. Pero patuloy pa rin po namin pinag-aaralan ang nangyaring ito at magbibigay po kami ng impormasyon sa mga susunod na araw. Ano po ang reaksyon ng DOH doon sa COVID patient from PGH na tumakas? Kami po ay nakikiusap sa ating mga kababayan na kapag kayo po ay na-admit sa ospital o kaya sa ating mga community quarantine facilities, ay sumunod lamang po tayo sa mga protocols nang kayo ay magamot at mabigyang lunas dito po sa mga nararamdaman nyo. Nais din po naming ipaalala na ang pagtakas o ang hindi pagsunod sa mga alituntunin ng DOH na mga ospital or healthcare facilities habang kayo ay ginagamot laban sa COVID ay isang paglabag sa batas. Maari po kayong makasuhan kung hindi po kayo susunod sa protocol. Alinsunod po sa RA 11332 o Law on Reporting of Communicable Diseases. Hindi lamang po sa inyong ikabubuti kung mananatili kayo sa loob ng mga pasilidad, ngunit para rin po ito sa ikabubuti ng publiko dahil iniiwasan po natin ang pagkalat ng COVID-19 sa ating komunidad. Galing naman po kay Gerard Naval ng Malaya, nicotine patches are to be tested on coronavirus patients and healthcare workers in France.
Will the DOH be closely looking into this as we continue to find ways to cure COVID-19? Ang pag-aaral na ito ay base sa datos mula sa New England Journal of Medicine na mas mababa ang bilang ng mga naninigarilyo na nagkaroon ng COVID-19 kung ikukumpara sa bilang ng populasyon na naninigarilyo. Kaya po magsasagawa ng pananaliksik sa France upang matukoy kung merong protective effect ang nicotine laban sa COVID-19. Habang inaantay po natin ang datos na ito, magbibigay na lang po kami ng itong pag-aaralan na ito at ire-refer po namin sa aming mga eksperto. Magbibigay po kami ng impormasyon sa mga susunod na araw. Galing po kay Mark Fetalco ng PTV, an antibody-based treatment for COVID-19 is being developed by 2 biotech companies which can provide short-term immunity or prophylaxis against the virus. Can the DOH provide more details on this? How is it different from the convalescent plasma therapy? Ang tinutukoy po nating antibody treatment na ito ay ang sarilumab na isang interleukin-6 inhibitor or IL-6. Hindi po siya prophylactic o nagbibigay ng resistensya laban sa COVID dahil ang gamot po na ito ay ginagamit bilang symptomatic treatment o lunas para sa simptomas ng mga severe or critical na kaso ng COVID. Pinag-aaralan din po ng kumpanyang nagde-develop ng sarilumab ang paggawa ng synthetic na antibodies laban sa COVID gamit ang plasma ng mga gumaling na mula sa sakit na ito. Galing po kay Caroline Bongkin ng CNN Philippines, what are the guidelines on testing, isolation, and the whole healthcare system under the general community quarantine? Sinusunod po natin ang iba't ibang guidelines para sa testing, isolation, and treatment ayon po sa mga issuance ng Kagawaran ng Kalusugan at ibang ahensya ng gobyerno dahil ang general community quarantine ay ang ating magiging new normal hanggang patuloy po ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Nakapaloob po sa DOH, DILG Joint Administrative Order number 2020-0001 ang Guidelines on Local Isolation and General Treatment Areas for COVID-19 Cases o ang Ligtas COVID and the Community-Based Management of Mild COVID-19 Cases. Dito po natin makikita ang mga procedures at protocol para sa ating community isolation facilities at ligtas COVID centers para sa ating mga contact at suspect, probable at mild na confirmed cases ng COVID-19. Sinusunod naman po natin ang PISMID guidelines para sa protocol ng panggagamot para sa COVID-19 sa loob ng ating mga ospital. Sa huli, matatagpuan po sa Department Memorandum 2020-0178 ang Interim Guidelines on Healthcare Provider Networks during the COVID-19 pandemic, kung paano dapat natin itaguyod ang healthcare system sa bawat LGU upang matugunan ang pangangailangang pangkalusugan ng ating mga COVID at non-COVID na pasyente. Marami po ang nagbebenta ng PPE and test kits online despite FDA's warning against this. Paano po ang ginagawa ng ating gobyerno ukol dito? Are the PPE sold online safe because some of them are not really medical PPEs? Nais po naming ulitin, ang tanging lisensyadong ospital at botika lamang po ang maaring magbenta ng mga rapid test ayon po sa Department Memorandum number 2020-0180. At tanging lisensyadong healthcare professional lamang po ang maaring gumamit at mag-interpret ng resulta ng mga ito. Tanging ang FDA-approved na rapid test kit at mga PPE lamang po ang dapat nating gamitin. Dahil ito lamang po ang garantisadong ligtas at epektibong gamitin ayon sa rekomendasyon ng Food and Drug Administration. Hindi po tayo nakakasiguro sa kalidad at kaligtasan ng mga produktong walang approval ng FDA. Huwag po nating tangkilikin ang mga gamit o mga supplies na binebenta sa atin online ng walang aprobado o wala pong rehistro galing po sa FDA. Para po sa lahat ng ating COVID-19 related concerns tungkol sa safety, quality and effectiveness ng mga gamot, cosmetics at medical devices, naglunsad po ang ating Food and Drug Administration ng isang email hotline upang tumanggap ng mga reklamo o sumbong sa mataas na presyo, labis na pag-iimbak at paglaganap ng mga hindi rehistrado, peke at mababang kalidad na produkto.
Ang email address po nito ay covidresponse@fda.gov.ph. Uulitin ko po, covidresponse@fda.gov.ph. Officials raided an illegally operating clinic in Parañaque last night. They have in store are allegedly COVID-19 medicines. May information na po ba ang DOH kung nagamit nila ang mga gamot na ito? Can you give a warning to the public on the dangers of going to these clinics and getting unauthorized treatments? How does one know that it is a certified clinic? Higit pa pong makakasama ang paggamit ng mga gamot para sa COVID, lalo na't pinag-aaralan pa po natin kung ano ang epektibo laban sa COVID at wala pang rehistradong gamot para sa sakit na ito. Huwag po nating itaya ang ating kaligtasan sa mga produktong hindi sumailalim sa sapat na pag-aaral. Tayo ay magpagamot lamang po sa mga licensed nating health facilities. Muli, para po sa lahat ng concerns tungkol sa mga peking gamot para sa COVID-19, tayo po ay magbigay alam lang sa FDA gamit ang covidresponse@fda.gov.ph o di kaya ay tumawag po sa ating COVID hotline. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, do we have a high vaccination rate among adults, especially for pneumonia? Does the DOH see any correlation between the rate of adult vaccination and the high cases or deaths among the elderly? Ayon po sa datos para sa 2019, nakapagbigay po tayo ng bakuna para sa trangkaso or influenza vaccine sa 239,435 na elderly o may mga edad na 60 years old at pataas o 2.97%. 80,815 naman po ang mga senior citizens na nabigyan natin ng bakuna para sa pulmonya. Katumbas po nito ay ang vaccination rate na 2.97% para sa bakuna sa trangkaso at 2.31 para sa bakuna laban sa pulmonya. Nais po naming linawin na ang datos na ito ay para lamang sa ating mga public health facilities, kagaya ng health centers, at hindi pa po kasama ang mga nakakatanggap ng bakuna mula sa pribadong klinika. Hindi po natin masasabi sa ngayon kung may kinalaman po ito sa mataas na mortality rate sa ating mga senior citizens dahil kulang pa po ang datos tungkol dito. Has the DOH distributed the initial 3,000 gene expert kits? How many more kits is the DOH planning to buy? Darating po ngayong linggong ito ang 3,000 gene expert kits sa ating bansa. Bukod pa rito, meron pang dadating na karagdagang 2 shipments ng 1,600 at 3,000 kits. Maari rin po na mag-procure ang DOH ng dagdag na kits ayon sa paggamit pangangailangan ng ating mga gene expert laboratories para sa COVID-19. Ang kaligtasan po natin ay nakadepende din sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners sa laban na ito. At ang health system po ang ating second line of defense na sasalo po kung tayo ay magkakaroon ng COVID-19. Kaya inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo sa COVID-19. Mariin din po namin ipinapaalala na ugaliing mag-fact check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sino man pong nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin 02894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po ang aming araw-araw na Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng Kagawaran ng Kalusugan. Kami po ay nangangamusta sa ating mga frontliners, ang ating mga security guards, ang ating mga utility and garbage disposal services, ang ating mga drivers, delivery personnel, grocery staff,
barangay health workers at mga tanod, maging ang ating mga kasamahan sa Bureau of Quarantine, sa Bureau of Customs at sa Bureau of Immigration. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa aming mga mamamayan. Shout out po tayo sa mga homeliners, sa mga naninigurado na hindi kakalat at hahawa pa ang COVID-19 sa ating pamilya at komunidad. Manatili lamang po tayo sa ating mga bahay, sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.